Ako, pak noon ka. Sabi ko na. Puro ba? Kawarta ka gano'n. Saka mulay. Halay ko. Kailan ko na rin galing galunggo. Kaya pagpuro sila. Pagkatandala lang ang mabilo. Seryoso. Ganun kasi, pag may rally, Emay ninyo. nadali sa Mindiola. Tapos sila hihingi ng mga baon sa bahay. May itlog na pula, may ganun po. Nung nagputukan, may iwanan yung kasama. May bro dyan? Sol, may bro dyan? Sol. Ito sa Mayo, no? Kaya bibuni ka tayo, pamasa tibuni. May siya pa, tarlak. Ano? Tagalog. Huwag ka na Tagalog para may... Biyasin Tagalog. Tagalog ka kaya. Dapat Tagalog Tagalog. Kontra siya, ipaglaba. Sabayan mo, sabayan. Sabayan mo, sabayan. Kulitin na rin nga po. Tagalog! May kaligwala lang galong ko. Kung ako kinadat sinating taging bumbero si Tagalog! Tagalog kasi wala. Hanggang malukos na lang kami. Pero yung sumpahan mula rito, yung nakadroy na, naka-plate for the Sama-sama. basta kahit umari, walang iwalay. Bisig! Dasapan siya. Hindi ba kayo mabot ng medyo? May mga dalawa na tayo, dalawang damit. Panahon ni Marcos yun. May mga siyaya sa ono. Pagpalin ng damit, nakasot na lang tayo, tsaka nakasanto, dobling damit. Kung nakuha tayo milyari, tayo niya. Kaya matitono ka nurek ang lugay, naging kaya. Nagata naman ulos. Balik na tayo sa Pampanga. Tayo na nga, ilong manak. Hindi na ko na rin kahit yun. Lagay mo puro na pila ito. Tuwita. Datang niya, Wardog, yan ang manyari ka tayo sa ganun. Yung organizer rin eh. Mamanyadya mong bakal ka rin pala eh. Wala kaya lang yung baon nila, itlog na pula, kaya galong ko. Kung nagdadadundong akong Joey, sa lata na ilabanan. Tsukoy ka lang tana. Mabilo. Talog, yung ganista na lang. Oh, ba't matigas to? Ba, kayikiw. Bakit tanita na? Galong ko. Palalo rin kayo pupulo. Nasa namang Marshall. At yun na pupapangga. Umuwi na. Bilang namatay. Talo na. Oh, magkata na mo kayo, loko. Malulos na. Kulay. Wah, kanita makakilala dyan. Magkakilala dyan. Kanya dapat magpayas ka din. Dapat mo yung matatakyan. Magpayas ka 3. Katre. Sa Mayulo. Eh, sa Turo ka po. Kung yung mga katre ka ne? Katre. Palmetan 3. Commander 3. Pero tutunon. 1, 2, 3. Takbo. Wala mang partner sa kanila. Puro standby. Binala na eh. Nalagod nila mga... May picture rin ako. Ano video level di? Ito mamaya kailangan ko. Wala, may nani wala na hindi na kamag-anak na sa Ligmas Ay, wala ya. Oh, video. Masaya saan. Ano ya, kuya ko sila kayo eh. Pinang kong tao eh. Pinang ko kan. Kapit na kang bunga, makabidyo yun. Yung kapitan sa bayan. Mga sabi na rin. Marami na punta na Saudi Ogan. Marami na punta ng Makati. Kahit ano lang. Favorite lang. Simil din ito. Kalita na mag-apply ka rin kung gawin nila. Ba ito na nakapalagran na pinari pala. Para naan. Kaya mo na yung alasig yung buburong ko kama. Palparan, magaling. Kaso, Kaya pala, sa Turo ka po eh. tumakbo yata sila doon. Ngayon? Dumating daw si... Joey, dumating daw si Palparan. Tsaka si Pisaya. Ano talo yun? Umabot lang senador. Yan yung red dugo. Ore na. Dati siya na sa... Dalo mga po sa Turo Campo. Ang paborito ng Aslam o pong kanin. Pulutan. Wala na yan, kahit na eh. Nachot. Kakataw ka pala kahit eh. Ayun na, kasi nabaw. Bayo talo na.
Sabi ng yung kabiyawan. Yung driver at saka konduktor ito yung kwento mo. Kaya sabi ng driver, nagbabasa ako ng dyaryo, nagbabasa ka ng dyaryo. Walang mangyayari sa atin yan, walang kabuhayan na darating dyan. Kunting linis-linis lang, saka sipul-sipul ka dyan. Tapos parang linilinis yung minibus, Kane. Sabi ng dumarating na kapulpap, 10. O yan, sabi ng driver, asto ka na dyan, pasiros na yan. O, dito po, San Fernando biyahe. Sumakay. Sampu yan, loko. Sampu na lang. Magkakala na yan, loko. May kabuhay na tayo. Tapos punta sa Tana. O ito San Fernando eh. Katawan. Tama. Sakay mo na yan. Lapisa na yan. Pagdating sa yung nagundi. Malapit na sa SM. Sabi sa mataba yung nakasingit. Boss, yung bayad ko. Tangin na, pulis ako. Kaya na natin. Hintay na po. Ngayon po mga sapo. Invite niyo po. Hindi kami. Sisingil ko. Ano sila? NBA. 200 to. Tigisyal na kayo. Alalain mo na. Babagsak namin. Sabihin mo matagal na ako ratan. Lamat ha. Sige, ingat! Hello. Oh. Panitawag ka ng tiling mo to. Sabihan mo yung mabuhigit. Oo, sabihin mo. Magandanin pala ko, amo. Malis sa idar din ng ganyan eh. Magandanin ko, sir. Pasampyo pa mo rin. Oo, pagkakabi mo. Bitsi na yung kanya na amo, magipake na yung amo. Hindi ka mo tagayin eh, minum ka kayo. Alay pa niya mo kalaban na kayo. Dominado. Na? Apa nga na-percut niya na pe? Na? 9 round yata yung 10 round niya. Umiras ka na ba? Meron siya 9 round. Teka na. Wah, basta sabi mo, kaya kontak ka dyan, busy na naman ako si Mata. Sa second fight, yung Na? Kaya na ba naman palusot? first fight, Sige. salita lang.